Hi everyone, Donya Pidangs here, aka Donya Pidangs. Just a short word. I'd like to thank everyone who has donated their hard-earned money to help somebody in need. So it is much appreciated, and also of course to those who offered prayers for our beneficiaries. Thank you so much. Anyway, God bless to everyone. And again, salamat kada kayo amin. Salamat. Thank you. Salamat sinsikan mga nag-donate. Lahat kami. So, kahit mong iman niya, kaya mo. Kahit kumat, kayo, nagkasantulan ni Ingis ko niya, kaibigan niyo pagtulungan. Kaya, lahat ano bepan. Kaya kumat, tinisingal yun ako. Pag pinapanood kayo, kaya kawanan nyo, itong tulad nyo, ya, tulungan nyo, yahan nyo. Kahit nyo din siya. Kaya daktak na. Aba di kayamanin. Salamat. Hindi kayo kahit. Ismay wartan kahit. Aba di ka salamat. Siya si mga pang-binisyon doon si kayo. Salamat. Basta salamat sa niya yung tulong gusto sila. Thank you very much. Salamat. Manongtong. Salamat niya inaan mo di. Na-receive ko lah. Salamat sili. Thank you very much. Thank you very much. Tulong do. Ibigay tulong do. Hindi sila sa hadyon ako short na life. Thank you. Thank you kayo din. Dahil kami tulong. Dahil ako siya subalit niya. Badagay naman ako sa salamat pa siya. Badagay karubungan niya sinsikan ng Panginoon. Itagal ka mga wakasi. Abo Diyos. Nakakayaan na subalitan yan. Abo Diyos. Ang subalit sinsikan. Sabaka di tatartarabayan sa kanya. Ito panulid yan. Salamat niya tolong untuk ito awan niya mati semak tolong juga salamat pasya anak niya aga sa usalang kon dekas dari akalan muncul ni sakit ko salamat pasya aman niya yaman salamat niya dubuan niya aman niya yaman